Okay, magandang gabi po sa ating lahat at welcome sa ating first Sunday ng online service po natin. At sa ating pong panimulang awitin ay ating awitin ng hymn number 153, 153, ang Taus-Pusong Dalangin, Sweet Hour of Prayer. And after po nito ay makakapakinig tayo ng 2 minutong exhortation galing kay Brother Aris at ang opening prayer. Hymn number 153, ang Taus-Pusong Dalangin. Gamitin natin ang first and final stanza. First stanza. Kay kaming manalangin sa ating Diyos na mamaging kasaluklukan ang nawa, nakakamit ang pagpapala. Kung tayo'y may suliranin, siya'y nagbibigay alin at tinugso ng kaaway sa panalangin may tagumpay. Sa panalangin kay tamis, Diyos ay ating nakakamit. Ngayon pa may natatanaw ang langit nating kanan. Kapag lupa'y nilisan na upang bumiling sa Kanya, dalangin ay mapapalitan ng pagpupuring walang humpay. Magandang gabi po sa ating lahat nasa kanilang tahanan. Sa sitwasyon po natin ngayon sa buong mundo ay bakas pa rin po ang takot dahil sa tinatawag na coronavirus. At marami siguro pumapasok sa isipan o katanungan ng mga tao na bakit ito ay pinahintulot ng Diyos. Kung ang Diyos ay pag-ibig, bakit ito ay inalaw niya, no, na maranasan ng buong mundo? Alam niyo po, sinagot tayo ng Biblia dyan sa Amos chapter 3 verse 6. Ito po ang sinasabi, "Shall a trumpet be blown in the city and the people not be afraid? Shall there be evil in the city and the Lord hath not done it? O hihipan ba ang trumpeta sa isang lungsod at ang taong bayan ay hindi matatakot? Sasapit ba ang kasamaan sa lungsod? Malibang ginawa ito ng Panginoon." Sa ibang translation po, ang salitang evil ay ginamit po sa salitang disaster o calamity, ill, or disease. Sa madalit salita, ito po ay inalaw ng Panginoon. Kahit ba sinasabi nilang ito ay man-made, no? Itong virus na ito. Alam niyo po sa aklat ni Hosea chapter 6 verse 1, kung atin din pag-aaralan, ito po ay nagkaroon ng panawagan, no? Si Propeta Hosea na magkaroon ng pagpapakumbaba at paghingi ng kapatawaran sa harapan ng Panginoon. Sabi niya rito sa Hosea chapter 6 verse 1, "Come and let us return unto the Lord, for He hath torn and He will heal us, He hath smitten and He will bind us up." O magsiparito kayo at tayo'y manumbalik sa Panginoon, sapagkat siya'y lumapa at pagagalingin niya tayo, siya'y nanakit at kanyang tatapalan tayo.
Ibig sabihin dito, ang panawagan ni Propeta Hosea is, "Come and let us return unto the Lord," or let us seek the Lord, to humble themselves before the Lord. Gusto ng Panginoon sa sitwasyon natin ngayon, tayo ay magpakumbaba. At kung pag-aaralan po natin ang katotohanan ng passage na ito, ay makikita natin that God brings disaster or calamity and disease to return us to the Lord. O ang Diyos ay nagpapadala ng malaking kapahamakan o kalamidad at karamdaman para tayo ay manumbalik sa Panginoon. Sabi sa isang post sa Facebook, no, imagine daw natin kung ang tao, no, ay lalayo lahat sa paggawa ng kasalanan, katulad ng pag-iwas nila sa coronavirus. Ang mangyayari, magkakaroon tayo ng nationwide revival. At itong nais ng Panginoon na mangyari sa buong mundo. At kamakailan lang po ang ating presidente ay nagdeklara na ang 4th week ng March, ito po ay gaganapin na National Week of Prayer. Ito po ay sa buong mundo. Bakit po kailangan natin gawin ito? No? Sinagot tayo kanina ng Propeta Hosea na kailangan tayo ay manumbalik. Ang tao ay kailangan manumbalik sa Panginoon. No? Maging yung mga frontliners po ngayon, no? Mga health workers, mga nurses, doctors, no? Sabi nila, "For we cannot find a cure, all we can do is to pray." Ito po yung totoo. No? Kailangan natin gawin ay manalangin. No? At inutusan tayo ng salita ng Diyos para ipanalangin sila. Sinabi sa 1 Timothy chapter 2 verse 1 to 5, "Kaya nga una sa lahat, ipinamamanhik ko na ang lahat ng mga dalangin may paghiling, ang mga panalangin, ang mga dalangin na mamamagitan at pasasalamat ay gagawin para sa lahat ng tao. Gawin din ang mga ito para sa mga hari at para sa lahat ng mga nasa pamamahala. Ito ay upang mamuhay tayo ng payapa at tahimik sa lahat ng gawaing makadiyos at karapat-dapat na pag-uugali." Sa verse 3 sabi niya, "Sapagkat ito ay mabuti at katanggap-tanggap sa harapan ng Diyos na ating tagapagligtas." Dahil inibig niya sa verse 4, iligtas ang mga tao at upang sila ay makaalam ng katotohanan. No? Ibig sabihin, ang Diyos sa pangyayaring ito, nais niya tayo magpakumbaba. Ang bawat tao, no, ay maligtas. No? Sabi niya sa verse 5, "Ito ay sapagkat may iisang Diyos at isang tagapamagitan sa pagitan ng Diyos at mga tao. Siya ang taong si Kristo Jesus." So mga kaibigan, mga kapatid, kailangan natin si Kristo ngayon, no, sa buong mundo. Certain Christ in the COVID-19, sa crisis na dumating ngayon sa ating bayan o sa ating buong mundo. Ang dapat natin gawin ay ipanalangin po natin ang bawat isa, ang ating bayan at ang buong mundo. Ito po ang nais ko exhort ngayon sa gabing ito sa ating prayer meeting. Tayo po ay manalangin sumandali bago natin mapakinggan ang mensahe ng ating tagapagsalita. Tayo manalangin. Dakilang Diyos, sa gabing ito kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa iyong dakila at banal na pangalan. Salamat po, Ama, sa pamamagitan ng iyong salita, kami po ay hinahamon mo na magpakumbaba. Kami po ay kinakausap mo sa pamamagitan ng mga salita at pinapaalalahanan sa aming mga pagsalangsang, sa aming mga nagagawang kasalanan na paulit-ulit na patuloy namin pagsubay sa iyo. O Diyos, tunay po na ito po isang kaparaanan mo na pinahintulot para ang bawat tao ay lumuhod sa iyong harapan, magpakumbaba at humingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga kasalanan. O Diyos, nilalapit po namin sa iyo, hindi lang ang aming bayan, nilalapit din po namin sa iyo ang aming bansang Pilipinas, ang buong mundo, na ngayon po ay bakas ang takot sa buong mundo dahil sa virus na ito. Aking dalangin, O Diyos, na ikaw po ang siyang manguna at tumulong po sa amin. Pagalingin mo na po ang aming bansa, ang mga tao na naapektuhan sa virus na ito. Nawa, O Diyos, ang bawat tao ay lumapit kay Kristo, makakilala kay Kristo at makaalam ng katotohanan sa pamamagitan ng iyong salita. At sila po ay magkaroon ng pagtanggap o
titiwala o pagsampalataya kay Kristo Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas ng kanilang buhay. Aking rin pong dalangin, O Diyos, patuloy na proteksyon ay gawin po sa aming bayan, sa aming bansa, maging sa buong mundo, sa mga frontliners po, sa mga doctors, sa mga nurses, health workers. Hiling po namin ang iyong pag-iingat po sa kanila. At salamat po, O Diyos, dahil sa pamamagitan ng teknolohiya ay meron pa rin po na bagay na ginagawa kayo para ito po ay may pahayag namin sa pamamagitan po ng media, itong online service po namin. Salamat po, O Diyos, dahil ito po ay pinahintulot mo para maibahagi namin ang iyong mga salita. At sa oras na ito, iniiling po namin ang iyong pagkilos at pangunguna ng iba na espiritu. Maging sa aming pananalangin, pulong panalangin ngayong gabing ito, ay ikaw po ang aming maluwalhati. Ito po ang aking samot dalangin sa tanging pangalan ng aming Panginoong Kristo. Amen. Mga kapatid, ating pong basahin ang salita ng Diyos sa aklat po ni Marcos, talata 14. Babasahin po natin ang verse 22 hanggang 33. Ito po ang sinasabi na salita ng Panginoon. Habang kumakain sila, dumampot ng tinapay si Jesus. Pinagbalan niya ito, pinagpudol-pudol at ibinigay sa kanila. Sinabi niya, kunin ninyo ito at kainin, ito ay aking katawan. Kinuha niya ang saro at matapos magpasalamat, ay ibinigay niya sa kanila. Silang lahat ay uminom sa saro. Sinabi niya sa kanila, ito ang aking dugo ng bagong tipan na nabuhos para sa marami. Katotohanang sinasabi ko sa inyo, kailanman ay hindi ako iinom ng bunga ng ubas hanggang sa araw na maipanumbalik ko ang aking pag-inom nito sa paghahari ng Diyos. Umawit sila ng isang himno, pagkatapos sila ay pumunta sa bundok ng mga olibo. Sinabi ni Jesus sa kanila, katitisuran ninyo ako ngayong gabi sapagkat nasusulat, sasaktan ko ang pastol at ang tupa ay mangangalat. Ngunit pagkatapos na ako ay muling mabuhay, ay mauuna ako sa inyo sa Galilea. Sumagot si Pedro, kahit na katitisuran ka ng lahat, ako ay hindi. Sinabi sa kanya ni Jesus, katotohanang sinasabi ko sa iyo, ngayong gabing ito, bago tumilaok ng 2 ulit ang tandang, 3 ulit mo akong ipagkakaila. Ngunit lalong naging matigas ang sinabi ni Pedro, kung kailangan ako ay mamatay na kasama mo, kailanman ay hindi kita ikakaila. Gayon din ang sinabi ng lahat ng alagad. Sila ay dumating sa lugar na kung tawagin ay Gethsemane. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, umupo kayo rito, habang ako ay nananalangin. Isinama niya sina Pedro, Santiago at Juan, nagsimula silang magbagabag ng lupa at lubos na nahirapan ang kanyang kalooban. Purihin po ang Panginoon sa pagkabasa ng kanyang mga salita. Magandang gabi po sa ating lahat, mga kapatid, sa mga kanya-kanya nilang tahanan. Dadako po tayo sa maikling announcement lamang. Pinupuri pa rin po natin at pinapasalamatan ng Panginoon dahil sa kanyang patuloy na pag-iingat sa ating lahat, sa kanyang katapatan sa atin sa kabila ng banta ng COVID-19. At dito po sa atin sa Brooks Point ay medyo mas humigpit ang ating LGU. So lahat po ng mga establishments ay nagko-close na ng 5 p.m. So sa lahat po ng mga kapatiran na hindi pa po alam, wala na po kayong mabibili ng mga pangangailangan nyo kapag lumabas po kayo ng after 5 p.m. dahil close na po ang ating mga tindahan. And pag-pray po natin dahil sa ngayon ay almost 2 weeks na tayong nasa community quarantine at may 2 weeks pa po bago supposedly ay ma-lift sana kung lulobin ng Panginoon itong community quarantine. Pero ngayon po ay itong ating mga schedules para po sa ating online services. Ang Sunday morning po natin ay ganitong setup pa rin po, pero mag-start po siya ng 10 a.m. to 11 a.m. And sa evening service po ay mag-start po ng 7 p.m. to 8 p.m. And ang Wednesday prayer meeting po natin ay 7 p.m. to 8 p.m. sa gabi. At sa lahat po ng mga adult members ng church, cancel po ang inyong camp
na dapat gaganapin sa last week ng April. So hindi na po ito matutuloy. Ganun din po ang anniversary ng mga kapatiran natin sa Sarong na dapat ay sa April 5. Ito po ay postpone. Hindi po siya cancel. Ito po ay postpone. So ipag-pray po natin na sana ay ma-lift para makapag-celebrate sila ng kanilang anniversary. At tatabay na lang po kung anong date marireschedule ang kanilang anniversary. And patuloy po natin isama sa ating panalangin sa linggong ito ang ating church members of the week, si Pastor Roniel at Teacher Dali Pitugo, kasama si kapatid na John na may Serna. At sa Saturday po, si Pastor Francis ay mag-celebrate ng kanyang birthday. So yun lamang po ating announcement at patuloy natin pag-pray na sana ang crisis na to ay mag-opportunity sa ating lahat, mga mananampalataya, para makapag-share ng gospel at mas maging intimate ang ating relationship sa Panginoon. So muli, magandang gabi po sa ating lahat. Tayo po'y umawit ng isang hymno muli bago po tayo dumako sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. How Can I Fear? Atin pong English hymnal, hymn number 43 sa ating wilds. When shadows fall and the night covers all, there are things that my eyes cannot see. I'll never fear, for the Savior is near. My Lord abides with me. How can I fear? Jesus is near. He ever watches over me. Worries all cease. He gives me peace. How can I fear with Jesus? Jesus is King. He controls everything. He's with me each night and each day. I trust my soul to the Savior's control. He drives all fears away. How can I fear? Jesus is near. He ever watches over me. Worries all cease. He gives me peace. How can I fear with Jesus? Muli, magandang gabi po sa inyo lahat. Truly, how can we fear with Jesus? Pagpamanhin po ninyo, nagkamali po ako ng bigay sa ating scripture reading. It should be Matthew 14:22 to 33. Matthew 14:22 to 33. Babasahin ko po bago po tayo mananalangin. Pinasakay kaagad ni Jesus ang kanyang mga alagad sa isang bangka. Pinauna niya sila sa kabilang ibayo habang pinapalis niya ang napakaraming tao. Nang makalis na ang napakaraming tao, umahon siyang mag-isa sa bundok upang manalangin. Nang gumabi na, nag-iisa siya roon, samantalang ang bangka ay nasa kalagitnaan na ng lawa, na sinasalpok ng mga alon sapagkat pasalungat ang hangin sa kanila. Sa ika-4 na pagpupuyat ng gabi, pumaroon si Jesus sa kanila na naglalakad sa ibabaw ng lawa. Lubhang natakot ang mga alagad nang makita siya na naglalakad sa ibabaw ng lawa. Sinabi nila, "Multo!" At sumigaw siya dahil sa takot. Nagsalita kaagad si Jesus na sinasabi sa kanila, "Laksan ninyo ang inyong loob. Ako ito, huwag kayong matakot." Sumagot sa kanya si Pedro, "Panginoon, kung ikaw nga, hayaan mong makaparian ako sa iyo sa ibabaw ng tubig."
Sinabi niya, halika. Pagkababa ni Pedro mula sa bangka, lumakad siya sa ibabaw ng tubig papunta kay Jesus. Ngunit nang makita niya ng malakas ang hangin, natakot siya at nagsimulang lumubog. Sumigaw siya na sinasabi, Panginoon, sagipin mo ako. Kaagad na iniunat ni Jesus ang kanyang kamay at hinawakan siya. Sinabi niya sa kanya, O ikaw na maliit ang pananampalataya, bakit ka nag-alinlangan? Nang makasakay na sila sa bangka, tumigil ang hangin. Kaya ang mga nasa bangka ay lumapit at sumamba kay Jesus. Sinabi nila, Totoong ikaw nga ang anak ng Diyos. Dalangin po tayo. Panginoong Diyos, tunay nga po na walang certain dito sa sanglibutan ito kundi change. Therefore, we have to put our trust, our faith, our confidence in an unchanging, loving, wise, powerful God. Maraming salamat, Panginoon, dahil hindi namin pagdududahan ang inyong dakilang pag-ibig. Dahil pinagkaloob niyo nga ang inyong kaisa-isang anak, ang aming Panginoon Kristo upang mamatay at pagbayaran ang aming mga kasalanan. Kasino pa po kaya ang sitwasyon na aming hinaharap? Maraming salamat dahil ang inyong presensya, ang inyong mga salita at ang inyong kapangyarihan, ang tanging pag-asa namin sa mga sandaling ito. Patawarin niyo po kami sa mga pagkukulang at pagkakasala namin. Iunat niyo po ang inyong mga pangyariang kamay at pagalingin ang mga tao na apektado ng COVID-19, especially sa aming mga frontliners. Dito po sa Brooks Point, aming inihiling ang inyong patuloy na pagprotekta at pagkalinga sa mga frontliners po namin sa armed forces ng aming bansa. Maging sa mga hospitals po dito, nilalapit namin ang Sagrado General Hospital, Yonso General Hospital, ang Biraca Hospital, at ganin po ang Provincial Hospital dito sa Southern Palawan. Aking nilalapit ang Municipal Health Office sa pangunguna ng aming Mayor Jean de Los Angeles Feliciano, si Dr. Sotosa. Panginoon, aking hinihiling na proteksyonan niyo po sila at bigyan ng wisdom. Hindi lamang sa pagsugpo po nito, kundi sa laban sa paglala, pagka-apekto ng aming bayan sa sakit na ito. Hindi po namin minamaliit, Ama, ang kapangyarihan ng virus na ito, kaya kami lumalapit at humingi ng tulong at gabay sa inyo. O Diyos, tunay nga na ang sagot sa lahat ay ang Ebanghelyo. Dahil sa Ebanghelyo, kami ay may solusyon sa kamatayan. At ito ang kamatayan, pagkalibing at muling pagkabuhay ng aming Panginoong Jesus. At sa Kanya ay meron kaming pag-asa dahil meron kaming pagkabuhay na maguli kapag dumating ang takda ng kamatayan sa aming buhay. Ganun pa man sa aming pananatili sa sanglibutang ito, tulungan niyo po na purihin namin kayo at walhatiin. Aking hihiling, pagalingin niyo po ang aming bayan, ang aming lalawigan, ang aming bansa, ang buong mundo sa paglala ng COVID virus na ito. Samahan niyo po kami sa pag-aaral ng mga salita. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Trust Jesus amid trials, for He is God. Trust Jesus amid trials, for He is God. Ang Matthew 14:22-23 is one of the examples of biblical narrative in the Gospels written for believers' admonition. Ito po ay isa sa mga kwento, totoong pangyayari sa gospel, sa buhay ng ating Panginoon Jesus. Usually, the highlight of the story found at the end of it reveals the overall truth of the message. Kadalasan, nakikita natin yung katotohanan na gustong ipunto ng kwento sa ending o sa highlight nito. In this passage, Jesus Christ providentially brought His disciples in a series of tests in order for them to know Him and to trust Him more. Verses 22-32 underscores the test which the disciples encountered, while verse 33 highlights the Christ's desired response from His disciples out of this test. So ang 22-32 po, ito po yung pagsubok na binigay ng ating Panginoong Jesus
sa kanyang mga disipulo. At yung verse 33 po, pinupunto po nito yung gustong maging tugon ng ating Panginoong Jesucristo sa kabila ng pagsubok na dinaanan ng kanyang mga disipulo. Sabi po sa verse 33, "Then they that were in the ship came and worshipped him, saying, Of a truth, thou art the Son of God. Of a truth, thou art the Son of God." Sa Tagalog, "At ang mga nasa bangka ay nagsisamba sa kanya na nagsasabi, tunay na ikaw ang anak ng Diyos." Ito po ang desired response ni Jesus Christ out of the trials that He providentially allowed sa buhay ng kanyang mga disipulo. Gusto ng ating Panginoon Jesus na maunawaan, not just by head, but by heart, na ang ating Panginoon Jesus ang Messiah, ang ating Panginoon Jesus ang Diyos Anak. Ang tema po natin is Trust Jesus amid trials, for He is God. Pagtiwalaan natin si Jesus sa kabila ng mga pagsubok dahil Siya ay Diyos. How can this truth serve as a comfort in the midst of COVID-19 crisis? Paano naman ang katotohanan ito magiging comfort sa kabila ng krisis na ating kinakaharap? Jesus Christ as God, the Son, powerfully rules and overrules the course of nature. So, kanyang na-rule and na-overrule niya, mas makapangyarihan siya sa nature. Thus, His sovereignty can also prevail over a that-sized coronavirus. Kung siya ay mas makapangyarihan kaysa sa kalikasan, mas makapangyarihan din siya sa napakaliit na virus na gumagambala sa ating mundo. There are 4 specific ways in this story on how believers should trust Christ as the Son of God in the midst of adversity. Meron pong 4 na mga paraan, katotohanan, kung papaano natin ilalagak ang ating pagtitiwala sa ating Panginoon Jesucristo sa kabila ng mga pagsubok na ito. O bakit natin pagtitiwalaan ang ating Panginoon Jesucristo bilang Diyos sa mga pagsubok nating hinaharap. Una, Christ sees the problem. Nakikita ng ating Panginoong Jesus, nakikita ng ating Diyos ang problema na ating kinakaharap. Nothing more encouraging in the midst of frightening trials than to realize that God is aware of what His children are going through. Siguro po wala nang higit pang kaaliwan sa kabila ng hinaharap nating pagsubok na maintindihan at maunawaan natin na kasama natin ang Diyos o alam ng Diyos ang ating pinagdaraanan. Sa Matthew 14, verse 22 po, ang sinasabi, "And straightway Jesus constrained," ibig sabihin, necessitated o pinilit niya ang kanyang mga disipulo to get into the ship. Pagkatapos mapakain ang multitude, ang napakaraming mga tao, sa pamagitan lamang ng 5 tinapay at 2 isda, pinilit niya ng mga disipulo na mauna. Usually, kasama siya doon sa bangka ng mga disipulo. Pero at this point, pinilit niyang mauna na sila. Okay? Then afterwards, Christ went up into the mountain to pray. At makikita po natin yan sa verse 23. No? Siya ay nanalangin. Okay, sa verse 24 po, itong sinasabi, "Datapwat ang daong ay nasa gitna na ng dagat, na hinahampas ang mga alon sapagkat pasalungat sa hangin." So, ng mga disipulo ay nauna na sa bangka na wala ang ating Panginoong Jesus. Si Kristo ay nasa taas ng bundok, siya ay nananalangin, at habang siya ay nananalangin, nararamdaman niya yung lakas ng hangin doon sa laot. Ito po ay ang larawan ng Sea of Tiberias or Sea of Galilee. And somewhere in the mountains here, we don't know exactly where, ang ating Panginoong Jesus ay nananalangin. At kung ikaw ay nasa taas ng bundok,
Hindi mo lang nakikita, kundi nararamdaman mo yung lakas na hangin na nangyayari sa dagat. So Christ stayed alone in the mountain for a twofold purpose. May dalawang layunin ng ating Panginoong Jesus. Bakit siya nanatili doon sa bundok na hindi niya sinamahan ng mga disipulo? First, sabi ng verses 22 to 23, to pray, para manalangin. And second, to put His disciples into another test, para subukin muli ang kanyang mga disipulo. Prior to this event, Christ locked down His disciples in the wilderness to test them for provision. No? Ito yung feeding of the 5,000 sa verses 15 to 21. So Christ locked down. Na-lockdown din ang kanyang mga disipulo at yung thousands of people doon sa wilderness, at tinest ng ating Panginoon Kristo ang kanyang mga disipulo patungkol sa provision. Anong ipapakain nila sa napakaraming mga tao na nandun sila sa wilderness? Sa John 6 verse 5, ito pong sinasabi, itinanaw nga ni Jesus ang kanyang mga mata at pagkakita na ang lubhang maraming tao ay lumapit sa kanya, ay sinabi niya kay Felipe, saan tayo magsisilbi ng tinapay upang makakain ang mga ito? Ayon sa census, yung mga kalalakihan lamang po ay nasa 5,000. Kung ito ay may mga asawa at may anak, more or less, nasa 15,000. Paano nila papakainin ang ganito karaming mga tao? But notice, ang sinabi ni Kristo sa verse 6, at ito'y sinabi niya upang siya'y subukin. So nilockdown niya ang mga disciples in the wilderness to test them for provision. Pero itong napakagandang bagay sa bandang huli ng verse 6. Sapagkat nalalaman niya sa kanyang sarili kung ano ang kanyang gagawin. Sinubukan niya mga disipulo, pero sabi diyan, alam na ni Jesus Christ kung anong kanyang gagawin. He has the answer sa trial na kanilang inaharap. Do you believe that God providentially allowed COVID-19 to test people with their faith? Naniniwala ka ba na inalaw ito ng Diyos para subukin kung saan naroon ang ating pananampalataya? Kung nasa ating Panginoong Kristo, na ating tagapagligtas, Diyos ng ating buhay? Do you believe that God has already the answer prior to the spread of this pandemic? Naniniwala ka ba na ang Diyos ay meron ng sagot? Although hindi pa talaga natutukoy kung ano ang gamot sa pandemic coronavirus, ang Diyos ay meron ng sagot bago niya pa inalaw na mangyari ang sitwasyon na ito. Now, we should not accuse God in the first place, no? Kasi, because of our sin, ito po ang nangyari. We're now living in the fallen world. Initially, hindi gusto ng Diyos ang ganitong sitwasyon. Ang gusto niya mabuhay ang tao ng payapa sa hardin ng Eden. Subalit nung nagkasala ang tao, pinili niya ang magrebelde sa Diyos. Kaya nahulog siya sa pagkakasala. And as a result, nagkaroon ng sakit, nagkaroon ng kamatayan. Napakabuti pa rin ng Diyos sa pinakamatinding salot. Doon sa lawa na nagdiningas na po yung asupre, binigay niya ang kanyang kaisa-isang anak, ang ating Panginoong Jesus, para pagbayaran ang salot na ito. At sino man sa kanya isasampalataya ay hindi mapapahamak, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ito po ay picture ng Mindanao State University, overlooking po ang Lake Lanao. At kung mapapansin po ninyo sa area na dito po, yung tinatawag namin Sleeping Lady. God providentially brought me to Mindanao State University 1997 to 1998. Doon po ako nag-aral ng aking pre-med. I thought the Lord will call me to medical field. Plano ko noon ay maging missionary doctor, but God rerouted my path, no, ang aking landasin. So while I was there, I believe that the Lord calls me to the full-time ministry of the Word. Hindi ko maintindihan at first. Sabi ko, bakit? Bakit ngayon? Pwede ko namang tapusin ang aking pre-med at mag-med. Pero I really felt that God has been calling me to prepare me sa full-time service. So, pumasok po ako sa Bible school. Although clueless ako,
Bakit ganito yung timing ng Panginoon? Little that I know, lingid sa aking kaalaman, 2002, ma-stroke po pala ang aking mahal na ama. Hindi namin alam na darating sa amin ang ganitong malaking pagsubok. Kaya po pala inalaw niya ako na mag-aral sa Bible School dahil alam niya kung ano mangyayari sa tatay ko in 2002. At hindi lang po yun. Ang aking panganay na kuya, si Kuya Jojo, kumuha siya ng kurso ng physical therapist. At that time, yun yung in demand. Pero lingid sa aming kaalaman, magagamit pala ng kuya ko na yun para i-minister ang aking tatay na na-stroke in 2002. And what's the point? May mga sitwasyon sa buhay natin na inaalaw ng Panginoon na mangyari. Ganun pa man, inihahanda niya na pala tayo sa solusyon, lingid man ito o hindi, sa ating kaalaman. Napakabuti ng Diyos. Napakabuti ng Diyos. Kaya sabi sa John 6, verse 12, nang sila ay mga busog, at sinabi niya sa kanyang mga alagad, pulutin ninyo ang mga pinagputol-putol na lumabis upang walang anumang masayang. So, nung napakain na, yung 5,000 na mga kalalakihan at yung kanilang mga kasamahan, kanilang tinipon yung mga natirang pagkain. And guess what? Verse 13 says, kaya't kanilang tinipon at nangapuno ang 12 bakul, 12 basket. Ang mga pinagputol-putol sa 5 tinapay na sibada na lumabis sa nagsikain. Sa tingin po ninyo, aksidente po ba na 12 baskets ang naiwan sa pagpapakain nila sa more than 5,000 people out of 5 loaves and 2 fishes? Sa tingin nyo, aksidente ba yon? Na ang natira ay 12 baskets? Ilan po ang mga disipulo na under training kay Jesus Christ? Sagot ay 12. So hindi po aksidente na 12 basket ang natira sa pagpapakain sa miracle ng feeding of the 5,000. The 12 remaining baskets from feeding the multitudes should serve as reminder of Christ's power previously displayed for the disciples to overcome the forthcoming test. Ito po ay sinadya ng Diyos para paalalahanan ang mga disipulo, bawat isa sa kanila ay may take-home na isang basket, para paalalahanan sila kung ano yung ginawa ng Diyos na kapangyarihan sa previous trial na kanilang na-encounter. At hindi lang ito paalala sa kanila, ito encouragement sa kanila na kapag dumating ang mga susunod pang mga trials, reminder sa kanila kung ano yung ginawa ng Diyos sa kanila in the past. Ano po yung lesson nito? We need to remember how the Lord has sustained us in the past in order to encourage us to face the future challenges of life. Huwag po natin kalilimutan yung mga ginawa ng Diyos na pag-sustain sa atin sa mga past trials and challenges ng buhay para meron po tayong lakas and encouragement to face the future. Sa ngayon po, lockdown tayo. Sa halip na yung mga minds natin ay naka-lockdown din sa present situation natin, why not remember what God has done in the past? Yung pag-sustain niya po sa atin sa mga trials. Sabi po ni Ron Hamilton, I could not see through the shadows ahead. Hindi ko man nakikita dahil medyo madilim ang aking tinatahak. Yung time na to, nasa matinding pagsubok ang si Ron Hamilton. So I look at the cross of my Savior instead. I bowed to the will of my Master that day. Then peace came and tears fled away. Kapag hindi po natin nakikita yung future, yung bright future, lagi po nating alalahanin yung cross. Dahil sa cross, hindi matatawaran ang pag-ibig ng Diyos na ibinigay niya nga yung kaisa-isang anak to defeat death, to defeat the lake of fire, hell, na punishment sa ating mga kasalanan. Ibinigay niya nga ang kanyang kaisa-isang anak
para tubusin tayo sa napakatinding salot na paparating. Sino pa kaya yung hinaharap po natin na challenge? At kapag tayo ay tumitingin sa ginawa ng Diyos, looking back in the cross, yung peace, mararanasan natin. And yung tears, yung mga luha out of fear, will fly away. Sa ngayon po, many businesses are closing down, and we don't know when the normal life will resume. Hindi natin alam kung kailan babalik sa normal ang ating buhay. Stock market is down. Uncertain. Coronavirus is spreading worldwide. And the fear of uncertainty creeps in to both rich and poor people. Yung takot ng hindi natin alam kung anong mangyayari sa future ay nagsisimulang pumasok sa puso at isip ng parehong mayayaman at mahirap na tao. But the encouragement is this: God in His providence sees the problem. Nakikita niya ang ating sitwasyon. Alam niya ang ating sitwasyon. And that's why, trust Jesus amid trials, for He is God. Pagtiwalaan natin ang ating Panginoon sa Kristo sa kabila ng mga pagsubok sa ating buhay dahil Siya ay Diyos. Makapangyarihan kaysa sa kalikasan, makapangyarihan kaysa sa that-sized virus na lumalaganap sa mundo. So first, Christ sees the problem. Nakikita niya ang problema. Pangalawang encouragement to trust Christ is this: Christ sympathizes with His presence. Christ sympathizes with His presence. Si Kristo, hindi niya lamang nakikita yung problema na ating kinakaharap, kundi siya ay nakikipagsimpatya sa pamagitan ng kanyang presensya. So makita natin na ito ay moving forward, no? Sa verse 25 ng ating teksto, ito pong sinasabi, at sa ika-4 na pagpupuyat ng gabi. Fourth, ito yung pinaka madilim, sa 24-hour period. Yung ika-4 na pagpupuyat ng gabi, fourth watch na tinatawag, ay naparoon siya sa kanila na lumalakad sa ibabaw ng dagat. Mapansin po ninyo, sa kabila ng matitinding pagsubok at sa pinakamadilim na tagpo at that point, sa buhay ng mga disipulo ni Kristo, naparoon siya sa kanila. Hindi niya lamang tinitingnan at nakikita ang sitwasyon, kundi siya ay naparoon sa kanila. Jesus Christ sympathizes with His presence. Verse 26. At nang makita siya ng mga alagad na lumalakad sa ibabaw ng dagat, ay nangagulumihanan sila na nagsasabi, multo! At sila'y nagsisigaw dahil sa takot. So nang makita siya, so nandoon siya. Hindi niya iniiwan ang kanyang mga alagad. But, ang tingin ng mga disipulo sa kanya ay multo. Oo nga naman. 4:00 na ng madaling araw, malakas ang hangin, bagyo, fear of death, at pagkatapos may lumalakad sa ibabaw ng dagat, anong isipin mo? Multo. Sa verse 27, sabi ni Jesus Christ, datapwat pagdakay nagsalita sa kanila si Jesus, na nagsasabi, laksanin niyo ang inyong loob. Ako nga, huwag kayong mga takot. It is I, be not afraid. No? Laksanin niyo ang inyong loob. Ako nga, huwag kayong mga takot. Tanong, ayon sa talata sa itaas, ano ang basihan ng pagkakaroon ng lakas ng loob sa kabila ng peligro sa buhay? Pansinin po ninyo. Ano ang basihan ng pagkakaroon ng lakas ng loob sa kabila ng peligro sa buhay? Ang sagot ay presensya ni Kristo. Sa napakadilim na ating sitwasyon, sa napakatinding pagsubok sa ating buhay o salot sa mundo, ano ang magbibigay sa atin ng lakas ng loob katulad sa buhay ng mga disipulo? Ang sagot po ay ang presensya ng ating Panginoong Hesus. Laksanin niyo ang inyong loob. Ako nga, huwag kayong mga takot. Now,
Yan po ang aking anak na si Jabez. Okay? Marami po siyang fear sa kanyang buhay at unti-unti nagmamanifest yung mga takot niya sa buhay. Isa sa mga ito ay fear of darkness. Kapag siya ay nagising at wala ako o ang aking may bahay sa kanyang tabi, siya ay insecure. Pero sa kabila ng kanyang insecurity, madiliman ang kanyang sitwasyon, madiliman ang kanyang paligid. Kapag siya ay hawak-hawak ko na, nandun yung kanyang security. Hindi nagbago ang sitwasyon, madilim pa rin. But his attitude towards the situation changes because of my presence with him. Hindi man po magbago ang sitwasyon natin o tumagal man ito, wag nawa sanang mangyari, no? Na tumagal ang virus na ito. Pero pwedeng ang attitude natin dito ay confidence dahil sa presensya ng ating Panginoon sa buhay natin. O paano natin ma-enjoy ngayon yung presensya ng ating Panginoon? In our closet, mga kapatid. Sa pananalangin natin, sa pagbabasa ng salita ng Diyos, I suggest to spend more time in the Word, not in the internet. Hindi sa Facebook. Kasi ang daming mga fake news, nakaka-paranoid. Yun ang nangyayari sa mundo. Spend more time with God. Enjoy His presence, and it will conquer your fears amid coronavirus crisis. Sinabi ng ating inawit, how can I fear? Jesus is near. He ever watches over me. Worries all cease. He gives me peace. How can I fear with Jesus? Ang solusyon, mga kapatid, ay hindi yung baguhin ang ating sitwasyon. Ang solusyon ay ang presensya mismo ng ating Panginoong Jesucristo. At sana maranasan natin yung special ministry ng presence ng ating Panginoon Jesucristo sa mga tagpong ito. That's why we need to trust Jesus amid trials, for He is God, dahil siya ay Diyos. Third, hindi lamang Christ sees the problem, Christ sympathizes with His presence, and third, Christ shares His power. Ibinabahagi niya ang kanyang kapangyarihan sa kabila ng mga matitinding pagsubok sa buhay natin. Basahin po natin sa verse 28. So, nung sinabi niya sa mga disipulo, ako nga ito. Huwag kayong matakot. Itong si Pedro, siya yung aggressive among the 12. Sumagot sa kanya si Pedro, Panginoon, kung ikaw nga, hayaan mong makaparian ako sa iyo sa ibabaw ng tubig. Dinare niya si Jesus Christ. Hayaan mo makaparoon ako dyan sa ibabaw ng tubig. Palakarin mo ako sa ibabaw ng tubig. Verse 29, sabi ni Jesus, halika. Pagkababa ni Pedro mula sa bangka, lumakad siya sa ibabaw ng tubig papunta kay Jesus. Wow! In the midst of matitinding mga at malalakas na mga alon at hangin, nakalakad si Pedro sa ibabaw ng dagat. Christ shares His power. At ganun po ang gustong mangyari ng ating Diyos sa kabila ng crisis na ating kinakaharap. Na tayo ay makalakad, ma-overcome natin, confidently, mapagtagumpayan natin ang crisis na ito. Hindi lamang yung COVID virus na ito, kundi effect po nito sa economy, sa life in general. Gusto ng Panginoon na i-share sa atin yung power. Verse 30, ngunit nang makita niya ang malakas na hangin, natakot siya at nagsimulang lumubog. Sumigaw siya na sinasabi, Panginoon, sagipin mo ako. Verse 31, kaagad na inuunat ni Jesus ang kanyang kamay at hinawakan siya. Sinabi niya sa kanya, o ikaw na maliit ang pananampalataya, bakit ka nag-aalinlangan? So nakalakad si Pedro nung siya ay nakafocus sa ating Panginoong Jesus. Subalit nung maibaling niya ang kanyang paningin sa mga bagyo sa buhay, lumubog. Unti-unti siyang lumubog. Pero napakabuti ng Diyos.
na-record yung maikling panalangin out of the heart ng isang mananampalataya. Panginoon, iligtas mo ako. Lord, save me! At inunat ng ating Panginoong Jesus ang kanyang kamay. In the midst of fear between life and death situation, Christ wanted to share His power with believers. Paano? Paano natin ma-experience yung power ng Diyos in the midst of this crisis? First, we need to focus on Christ. Mag-focus po tayo sa ating Panginoong Kristo. Katulad kay Peter, nakalakad siya sa ibabaw ng mga boisterous wind na ito, ng mga alon waves. When he was focusing his eyes on Christ. Pangalawa, have faith in Christ. Sa verse 31, yung siya yung mulubog na, inulat niya ang kanyang kamay, sabi niya, Lord, help me. Sabi ni Jesus Christ, ikaw na may maliit ang pananampalataya. Ibig sabihin, may enjoy natin ang power ni Christ in the midst of this pandemic if we will just but put our faith on the Lord Jesus Christ. Faith conquers fear. So palitan po natin ang ating fear ng faith kay Jesus Christ. Life overcomes death. Yung kamatayan ay napagtagumpayan ni Kristo. Namatay siya para sa ating mga kasalanan, pero nagbangon naman siyang uli. He was resurrected para patunayan na wala nang bisa ang kamatayan sa mga taong magsasambalataya sa Kanya. Steadfast hope overshadows life's uncertainties. Meron tayong dapat na steadfast hope sa ating buhay na ito'y nag-outshines, overshadows life's uncertainties. Ano po ang kailangan natin sa mga uncertainties of life? Kailangan natin ng steadfast hope. At ito ay sa ating Panginoong Kristo lamang. Siya yung anchor ng ating soul. Lalo tigit sa mga panahon ngayon. At yung hope na to is a done deal. Hindi po siya yung I hope so. Ito ay done deal. Talagang sigurado. Steadfast hope in Christ. Kaya po sabi sa 1 Peter 3:15, kundi inyong ariing banal si Kristo na Panginoon sa inyong mga puso, na lagi kayong handa ng pagsagot sa bawat tao na humihingi sa inyo ng katuwiran tungkol sa pag-asa nasa inyo, ngunit sa kaamuan at takot. Ibig sabihin, sa mga panahong ito, dapat makita ang hope sa atin, pag-asa na nasa inyo. At kapag tinanong tayo, bakit parang okay ka lang? Bakit parang kalmado ka lang? Sa kabila na nangyayari sa mundo, nagpapanik na yung mundo. Sasabihin natin na may kaamuan at takot. Meron akong pag-asa. At ito ay sa aking Panginoong Kristo. Siya po si Ron Hamilton, ang nagsulat ng How Can I Fear? Siya rin ang nagsulat ng Rejoice in the Lord. Nung siya ay na-diagnose na meron siyang cancer sa mata at kailangan itong tanggalin, parang everything shatters down. Parang gumuho ang lahat. Napaka-importante ng mata sa isang musician. At kahit na hindi musician, napaka-importante ng mata sa pagtatrabaho, sa paglilingkod sa Panginoon. Pero tiwala lamang siya sa Panginoon. Lingid sa kanyang kaalaman na ito pala ay kasama sa plano ng Panginoon. At dahil nawala, tinanggal ang kanyang isang mata, ng left eye niya, lagyan niya ito ng patch. At dito po, nagsimula ang kanyang patch, the Pirate Ministry, worldwide. Ang dami niyang na-touch ng mga bata patungkol sa godly music, Christian music, sa mga bata, worldwide. Now, sa kabila ng matinding trial na kanyang hinarap, eye cancer, God shares His power with him. Mga kapatid, this year of pandemic could be the best year of your life and ministry. Pwede po itong maging best year ng buhay mo at ng iyong ministeryo. Magtiwala lamang tayo na merong best na plano ng Diyos para sa buhay natin. Trust Jesus amid trials, for He is God.
Dahil siya ay Diyos. He sees the problem. He sympathizes with His presence. He shares His power. Nakikita niya yung problema. Nagsisimpatya siya ng kanyang presensya mismo. At sinishare niya yung kanyang power sa kabila ng mga pagsubok sa buhay. And lastly, Christ stops the pressure. Kaya niyang ihinto ang pressure. Sabi po sa verse 32, nang makasakay na sila sa bangka, tumigil ang hangin. Nang makasakay na sila sa bangka, tumigil ang hangin. Tumigil ang hangin. Christ stops the pressure. Ito yung nagpe-pressure sa mga alagad. And knowing na sila yung mga best fishermen sa lugar nila, probably, at sa time nila, pero yung mga experiences nila ay walang nagawa. Ang kailangan nila ay si Kristo na mag-stop sa mga pressures na kailangang hinaharap. Mga kapatid, anytime, sa isang iglap lang, kayang alisin ng ating Panginoon sa Kristo itong virus na itong worldwide. Pero, may purpose siya. May gusto siyang ma-accomplish sa buhay ng tao. Hindi siya yung author nito. Of course, ito ay because we are living in this fallen world and Satan wants to destroy us. But Christ, God in His providence, allows this thing to happen for a purpose. Subalit pag na-accomplish na yung purpose niya, automatically, kasi Christ can stop the pressure anytime. Let me share this story with you. Push for life. A man was sleeping at night in his cabin when suddenly in his room filled with light. Of course, ito ay kwento lamang po, and God appeared. The Lord told the man he had work for him to do and showed him a large rock in front of his cabin. The Lord explained that the man was to push against the rock with all his might, so this the man did day after day. So sabi ng Diyos, meron akong assignment sa iyo. Ang tao, ang gagawin mo ay ipupush lang, itutulak itong malaking batong ito. Okay? So ito yung ginawa ng tao araw-araw. For many years, he toiled from sun up to sundown, his shoulders set squarely against the cold, massive surface of unmoving rock, pushing with all of his might. Each night, the man returned to his cabin sore, pagod, and worn out, feeling that his whole day has been spent in vain. Since the man was showing discouragement, the adversary, Satan, decided to enter the picture by placing thoughts into the weary mind. And I quote, "You have been pushing against the rock for a long time. It has not moved." Thus he gave the man the impression that the task was impossible and that he was a failure. These thoughts discouraged and disheartened the man. Satan said, "Why kill yourself over this? Just put in your time, giving just the minimum effort, and that will be good enough." That's what the weary man planned to do, but decided to make it a matter of prayer and to take his troubled thoughts to the Lord. And he said, "Lord, I have labored long and hard in your service, putting all my strength to do that which you have asked. Yet after all this time, I have not even budged that rock by half millimeter. What's wrong? Why am I failing?" The Lord responded compassionately, "My son, when I asked you to serve me and you accepted, I told you that your task was to put against the rock with all your strength, which you have done. Never once did I mention to you that I expected you to move it. Your task was to push. And now you come to me with your strength spent, thinking that you have failed. But is that really so? Look at yourself. Your arms are strong and muscled. Your hands are calloused from constant pressure. Your legs have become massive and hard. Through opposition, you have grown much, and your abilities now surpass that which you used to have. True, you haven't moved the rock, but your calling was to be obedient and to push and to exercise your faith and trust in my wisdom. That you have done.
Now, my son, I will move the rock. At times when we hear a word from God, we tend to use our own intellect to decipher what He wants, when usually what God wants is just a simple obedience and faith in Him. By all means, exercise the faith that moves mountain, but know that it's still God who moves mountains. When everything seems to go wrong, just push. When the job gets down, just push. When people don't react the way you think they should, just push. When your money is gone and the bills are due, just push. When people just don't understand you, just push. Push. Pray until something happens. Sa sitwasyon na ating kinakaharap, ang gusto lang ng Diyos ay magtiwala tayo sa Kanya. And He is accomplishing something in our lives. Dinidevelop niya pala yung faith natin. Kinukuha niya yung attention natin. Sa kabila ng maraming mga alok ang sanglibutan, na ang ating attention ay kung saan na naroon at wala na sa Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga Hari, wala na sa mayakda ng buhay. Mga kapatid, let God do His work. Just push. Pray until something happens. At pagkalula nila sa daong, si Jesus Christ and si Peter ay humimpil ang hangin. At ang mga nasa daong ay nagsisamba sa Kanya na nagsasabing, tunay na ikaw ang anak ng Diyos. And that's the point of the story. Nais ng ating Panginoon Jesucristo na maunawaan ng mga disipulo, not just by head but by experience, that truly Jesus Christ is the Son of God. That truly Jesus Christ is the Messiah. That truly Jesus Christ is God. Mga kapatid, sino ang Diyos mo sa mga panahon ito? Kaibigan, kanina mo inilalagat ang iyong pagtitiwala sa iyong trabaho? Lockdown, wala ng trabaho. Sa iyong pera, what if? Huwag nawang mangyari. Nagkaubusan ng supply, walang magagawa yung pera. Sa iyong kasikatan, sinabi ko last time, mga sikat na basketballista, mga sikat na artista, mga sikat na namumuno sa bansa. Some of them are COVID victims. Gusto ng Diyos na kunin ang ating atensyon. Gusto ng Diyos na ilagat natin ang ating pagtitiwala sa Kanya. Dahil siya ang Diyos. John 14:6 says, I am the way, Jesus Christ said, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Gusto mo magkaroon ng relasyon sa Ama, ito ay sa pamagitan lamang ng ating Panginoon sa Kristo. Dapat mo siyang pagtiwalaan. Siya yung Diyos, tagapagligtas ng buhay mo. Siya lamang mapagliligtas sa crisis na to at siya lamang mapagliligtas sa kamatayan at sa walang hanggang kaparusahan sa impyerno. Dahil binayaran niya na ito sa krus ng Kalbaryo, sinabi niya, it is finished. Naganap na. So trust Jesus amid trials, for He is God. Pagtiwalaan natin si Jesus sa kabila ng mga pagsubok sa buhay, dahil siya ay Diyos. He sees the problem. Nakikita niya yung problema natin. Ang sanglibutan, nakikita niya yung death toll. Nakikita niya yung spread nito. Bagamat ito ay ginagamit ni Satan para wasakin ng sanglibutan, Christ sees this thing and providentially allows this pandemic for a purpose. Christ sympathizes with His presence. Nagsisimpatya siya sa atin sa mga sandaling ito sa pamagitan ng Kanyang presensya. Christ shares His power at gusto niya na ma-experience natin yung power na meron siya so that makikita ng sanglibutan yung hope na nasa atin, which is the Lord Jesus Christ. And Christ stops the pressure. Kaya niyang patigilin ito anytime. So let us trust Jesus amid trials, for He is God. Pagtiwalaan natin ang ating Panginoong Kristo sa kabila ng mga pagsubok dahil siya
ay Diyos. Manalangin po tayo. O Panginoong Diyos, naming mga pangyarihan sa lahat, maraming salamat sa encouragement ng inyong mga salita. Maraming salamat sa providence ng aming Panginoong Jesus, sa presence ng aming Panginoong Jesus, sa power ng aming Panginoong Jesus. At tulungan niyo po kami, Panginoon, na pagtiwalaan namin siya sa mga sandaling ito. Marahil kinukuha ninyo ang atensyon ng bawat isa ng sanglibutan na ang pagtitiwala ay hindi sa mga affairs of this world, hindi sa mga leaders of this world. Ang pagtitiwala ay hindi sa market ng sanglibutang ito, sa stocks ng world na ito. Ang pagtitiwala, Panginoon, ay nasa aming Panginoon sa Kristo, hindi lamang sa crisis na to, kundi sa lifetime, sa walang hanggan, sa eternity, dun sa hell, niligtas kami ng aming Panginoon Jesus. Tulungan niyo po na palatagin ang aming pananampalataya sa aming Panginoon sa Kristo at sa mga nanonood, Ama, na wala pa pong Kristo sa kanilang buhay. Ibig sabihin, oo, naniniwala sila kay Kristo, subalit wala pa talagang personal na relasyon kay Kristo. Hindi nilalagak ang 100% na pagtitiwala at pagsasampalataya sa aming Panginoon sa Kristo. Panginoon, buksan niyo po ang kanilang mga puso at isipan at maunawaan na walang ibang pangalan sa silong ng langit na sukat ikaligtas ng tao, kundi ang pangalan lamang ng ating Panginoon sa Kristo. I pray, dear Father, that you would heal mga affected po nito. Patuloy niyo pong kunin ang atensyon ng sanglibutan to trust the Lord Jesus Christ. Tulungan niyo muli ang aming mga frontliners, hindi lamang sa aming bayan, lalawigan, bansa, hindi sa buong mundo, Panginoon. Spare niyo po sila sa infection ng virus na ito. Lalo tigit, Panginoon, bawat isa ay magkaroon ng kaligtasan sa aming Panginoon sa Kristo. Dismiss us with your blessings at kayo po ang mag-encourage sa mga kapatid na nasa mga bahay na nakikinig at nagpa-participate sa labing ito sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Bigyan ng Panginoon sa kanyang mga salita na ating napakinggan sa gabing ito. At tunay na sa encouragement sa bawat isang nagtitiwala sa Kanya na makita ang pagkilos ng Panginoon sa ating mga buhay. Sa ating pangwakas na awitin natin ang hymn number 114, Laging sa akin si Jesus. At pagkatapos po nito tayo ay magwakas sa isang panalangin. Hymn number 114. First stanza. Mula sa mundo, kapayapaan ko, ito'y kaloob ni Kristo. Kahit na lumansa ang mga pagsubok, puso ko'y mapayap ang lubog. Si Jesus ay laging nasa amin, sa lahat ng oras ay susundin. Di niya iniwan at nangako siya ang
Si Jesus ay lagi nasa akin sa lahat ng oras ay susundin. Di niya ako iiwan at nangako siya. Ako'y sasa iyo kailan pa man. Bukas po tayo sa isang panalangin. O Panginoon naming Diyos, nakila, makapangyarihan, banal, o Panginoon na may hawak ng mundong ito, maraming salamat dahil alam namin na Ikaw, o Panginoon, ang may kontrol ng anumang sitwasyon ng aming mga buhay. Ama, sa mga sitwasyon ito, tulungan niyo po kami na magtiwalang higit sa inyo, ng lubos sa inyo sa lahat ng aming mga gawa. Panginoon, bigyan niyo po kami ng biyaya ninyo upang nang sa gayon, sa bawat araw ng aming mga buhay, makita namin lalo ang inyong pong kabutihan. Kung sino ka bilang aming Panginoon. At sa pamamagitan nito, Diyos, kami bilang mga tao, mga anak ninyo, ay magtiwalang higit at lubos sa inyong pong dakilang pangalan. Ama, alam namin na meron kang layunin sa mga sitwasyong ito at nilangin namin sa inyo na bawat isa sa mundong ito, ang bawat tao sa mundong ito, makita ang purpose kung bakit may sitwasyon na gaya nito. O Diyos, amin pong pinagkakatiwala sa inyo ang gabing ito at ang inyong mga salita na naihayag sa lugar na ito at sa kanilang mga tahanan, sa mga nanonood. Dalangin namin na kumilos kayo sa kanilang mga puso at sa bawat isa po sa amin. Dalangin namin sa inyo ng mga salitang ito na maging baon ng aming buhay. Ama, amin pong pagpalain ang gabing ito at dalangin namin sa inyo sa mga susunod pang gawain. Patuloy niyo po kami encourage at palakasin, bigyan ng pag-asa sapagkat sa iyo lamang nagmumula ang lahat ng ito sa matamis na pangalan ni Jesus. Maraming salamat po sa pag-join sa amin sa gabing ito. At sa mga kapatid po na meron po mga prayer requests, text lang po ang inyong mga prayer request at sama-sama po natin itong ipanalangin. Ano? And of course, siyempre hindi natin kinakalimutan ang pagpapanalangin sa safety ng bawat isa. Hindi lamang dito sa Brooks Point, sa ating lalawigan, sa ating bansa at sa buong mundo. At sana masugpo na itong crisis natin pong hinaharap. Magpalain po tayo ng Panginoon at maraming salamat po.